bago ka lang sa YouTube ko, subscribe mo na. Kung nagaganto din po kayo, sulat niyo po dito para matuto kayo sa binibigay ng teacher niyo. Ako guys, mag-aaral. Hindi niyo po kita guys. Ito ang aking assignment. Guys, ito po guys. Guys. Ngayon guys, may sasagutan ko na po to guys. Ito po. Papano lang pa ako kay mama. Bukas. Yan ang aking exam. Yan. Tapos ko namin. Ano na lang, ito na lang. Yan. Ayusin mo yung nagutan mo yun. Basahin mo yun. Yan.